Welcome back mga selectizens. Ganito yung pag-compute ng mga sizing ng biogas sa mga baboy mga selectizens based on the number of heads. Kaya sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated sa susunod natin na mga videos. So halimbawa mga selectizens, kung meron tayong 20 heads of baboy, ang manure na mapuproduce dyan mga citizens ay 104 kilograms per day. Kasi yung isang baboy will produce 5.22 kilograms per day. Since lari yung mga iloload natin mga citizens dito sa ating biogas, yan 209 yung mapuproduce na slurry even sa ating 20 heads of pigs. Times 2 lang natin yung manure. So magiging 209. Rounded off na po yan mga selectizens, kaya naging 209. So mayroong mixing tank yan mga selectizens, 0.21 cubic. At yung gas na mapuproduce niyan daily mga selectizens ay 1 cubic per day. So yung gas holder niyan mga selectizens ay 0.75 or 3/4 cubic na gas holder. So yung gas holder mga selectizens dyan yung ini-store yung ating gas na mapuproduce. So ang gas burners na pwedeng magamit dyan mga selectizens ay dalawang single gas burners na operating 3 hours per day. So pwede yan sa 1 hour for morning, 1 hour sa lunch, and then 1 hour sa dinner. So, ang computed or effective na volume nito mga selectizens ay 5 cubic. Pero yung actual na gagawin niyan mga selectizens ay 6 cubic meters para sa floating type na biogas. Yan yung diameter, 2 meters, at yung height ng ating circular type na floating digester ay 1 meter. Pag sinabing actual volume mga selectizens, ito yung i-construct doon sa area. So for fixed type na design mga selectizens, iiba yan. So lalaki yung ating actual volume at saka yung diameters at saka yung kanyang height. So ayan mga selectizens, salamat sa inyong pagpanood sa ating tutorial ngayon. At abangan nyo yung para sa ating mga chicken at saka yung sa mga cow and carabao na computation mga selectizens. Kaya hanggang sa muli, abangan nyo yung susunod natin na video mga selectizens.